17th birthday Ma'am Yasmin Joy Dizon po at magandang hapon po sa ating lahat. Ma'am, may idea po ba kayo ma'am na may pasurprise po na kami sa inyo? Alam niyo po ba ma'am na may pasurprise po na kami sa inyo? Ay, medyo lang po. Kaya niyo din po kung sino napasurprise ma'am? Si ma'am. Alam pa ni ma'am? Ma'am Mercy po, tama po si ma'am. Ma'am, meron din pong ibigay namin sa si Ma'am Mercy para sa iyo. Nabag-usahan na lang po namin. Ayan. Happy 17th birthday, anak. Sana napasaya kita ngayong birthday mo, anak. At sana lumaki kang may takot sa Diyos at mapagmahal na anak. Lalong-lalo na sa mga magulang mo at mga kuya mo. Parang kailan lang maliit ka pa. Ngayon, 17 years old ka na. Balang araw, maintindihan mo rin ang lahat ng ginagawa ko sa inyong kakapatid. At lagi kang makikinig sa kanila, anak. Andito lang si Mama na lagi kayong gagabayan. At pagdarasal ko ang inyong kaligtasan sa araw-araw. At ganoon din kayo sa akin na sana'y malakas lagi ang aking katawan. Na lagi niyo akong ipagdarasal. Walang gabi na hindi ko kayo naiisip. Sana'y maintindihan ninyo kung bakit ako umalis sa piling niyo mga anak. Para mabigyan ko kayo ng magandang kinabukasan. Sana pagbutihin mo ang iyong pag-aaral. Balang araw may pagmamalaki din kita. Iwasan mo muna ang pagkikipag-boyfriend para makapagtapos ka ng iyong pag-aaral. At lahat ng pangarap mo iyong mabot. Mahal na mahal ko kayo na huwag patnubayan kayo ng puong may kapal. At lagi mong tatandaan na nandito lang si Mama, malayo man sa tabi ninyo. Mahal na mahal ko kayo, handa kong gawin ang lahat, maibigay ko lang sa inyo ang mga gusto nyo na. Muli, happy 17th birthday, anak. Enjoy your day. Wish you all the luck and more birthday to come. God bless. Sana nagustuhan mo ang munting surprise ako sa iyo. Yan po, baka meron kang gustong sabihin, Ma'am Yasmin, para kay Ma'am Mercy po. Medyo naging emotional si Ma'am. Ma'am, baka mga kuya po o kay tatay may gusto pong sabihin ngayon kay... Tay, baka meron kayo gusto sabihin para kay Ma'am Yasmin po. Una sa lahat, papasalamat po kami sa Panginoong Jesucristo na malakas ang aming katawan at kumakain na naman. Sa iyo, anak, sana ay makapagtapos ka sa iyong pag-aaral para makamit mo ang iyong pinapangarap sa iyo. Iwasan mo muna ang pag-boyfriend. Sana matapos mo ang iyong pag-aaral. God bless sa iyo, anak. Sana may takot ka sa Diyos. Love you, anak. Palakpakan natin naman si tatay. Sa mga kuya po, baka gusto magbigay mo ng message para kay Ma'am Yasmin. Wala po ba? O baka may boyfriend si Ma'am, nang di natin alam. Meron po ba? Ang mga kaibigan po, baka gusto mong bigay na message para kay Ma'am Yasmin po. Meron daw po isang libo, baka magbibigay ng mensahe para kay Ma'am Yasmin. Happy birthday! Good luck! Ma'am, gusto mo ba silang magbigay ng mensahe sa iyo? Ano po gusto mong tawagin para magbigay ng mensahe? Kaya sila, sige po, nagpalagaw po ng friends. We just want to say hi. Happy Yasmin, nakinig ko sa akin. Happy birthday sa'yo. Hindi, happy birthday sa'yo. Mag-ingat ka palagi. Sana hindi mo
makalimutan kahit na minsan na lang tayo mag-usap. Ay, thank you din sa pagiging kaibigan sa amin. Hindi lang sa akin, sa amin lahat. Pagiging ate, parang pagiging nanay na din. Siyempre, pati sa pagiging nanay mo sa amin yung grade 9, grade 10. Yun lang ang keep safe for love you. God bless. Baka meron pa pong bigay ng mensahe dyan, ma'am. We just want to say happy 17th birthday, Yasmin. Napaka-inspired. Medyo pinagandaan ata nila, ma'am, ah. Meron pa ba? Yan, mukhang okay na po. Si Kuya daw po. Alam pa ko ng mga kuya? Sir Eric daw po, Sir Brian. Tinatawag po kayo dito. Okay, Yasmin, happy birthday. Ayun lang. Mag-aral ka mabuti. Di naman siguro masama pagkikipag-boyfriend basta ano. Basta alam nila yung ano, limitation, tapos di naman masama ba't ako. Meron ng inspiration. Marami pa rin natapos. Kaya ganun din sa lahat, ano, gawin natin inspiration yung love life kung sakali maang meron. Okay, babalik sa kanya, happy birthday sa'yo. Huwag ka na sanang ano, mas maging masungit, tapos okay, galingan mo sa ano, pag-aaral. Yun lang. Thank you sa Unlalove. Palakpakan na natin si Sir. Medyo professional pa sa paper. Si Sir Brian po. Happy birthday sa'yo. Sabi nga, lagi ako nandito para sa'yo. Sabi nga, nagpuyo mo, wag ka muna mag-boyfriend. Then, pagiging masungit mo, tigilan mo na. Alam mo yan, basta mag-aral-aral ka lagi, mahal ka ni Kuya. Happy birthday. Baka, sino pa po, ma'am? Si Lola po? Ma'am Rose po, baka tinatawag po namin daw kayo dito. Si Ma'am Lola Rose daw po. Dito na si Lola Rose. Happy birthday, Yasmin. Kailangan mag-aaral kang mabuti. Alisin mo yung pagkasungit mo. Alaga ka na. Mag-iitin ka na. Ayusin mo yung ano, ugali mo, ha? Sige, happy birthday na lang. Yun po. Ma'am, baka meron kayong pahabol, ma'am, na gusto mong sabihin po para. Ay, meron pa po. Kita. So, balikan na lang din natin si Ma'am Yasmin po para maging masaya naman po si Ma'am Yasmin. Ay, kaya natin mga kaibigan. Sige, tayo-tayo na lang po. Kanta natin si Ma'am Yasmin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish na po bago po i-blow ang candle. Yun, palakpakan naman po natin si Mel Yasmin. And once again po, happy 17th birthday, ma'am. Remember when I told you no matter where I go,
I'll never leave your side. You will never be alone. Even when we go through changes, even when we're wrong. Remember that I told you I found my way back home. I could never let you go. Couldn't run away if I tried. 'Cause even when I'm all alone, you got a hold of my mind. And I'll always let you know that I'm always gonna hold on. And I told you right from the start, you just say the word and I go. No, it doesn't matter how far, 'cause your love is all that I know. Baby, you just stay where you are, and you know I won't be too long. Hold on, hold on. Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side. You will never be alone. Even when we go through changes, even when we're wrong. Remember that I told you I found my way back home. 기억을 꺼내들어 있어준 시간 위에서 선명히 너는 떠올라 길 잃은 맘속에 널 가둔 실사람